Yan na nga guys. So ngayon, maggagawa tayo ha ng video. Reaction video to ng lindol. So lumindol, medyo malakas. Nararamdaman ko gumanan. Wala naman sabi mo sa akin. Biglang gumanan gano'n na. Sabi ko, wala na. Pinanood ko si Josephine sumabit dun sa jeep ng hihingi ng subscriber. Parang bigyan ng camera ni Kong TV. Tapos biglang Kaya ano ko na sila. Diba yan, lumindol guys. Sobra. Yung kapitbahay ko sa kabila, mabait naman. Hindi kagaya ng kapitbahay ko sa baba. May lumabas? Yun, mabait. Pero yan, lumindol na malakas ngayon. No? Ayan, mga kitang-kita kung sino yung mga palaging puyat dito, di ba? Ayan guys, nakikita nyo. Kita mo, ayun no, nakasilip pa. Nakasilip pa talaga ang mga taong to. No? Uy, huwag kayong makulit dyan ha. Hindi may lumabas ng mga tao. Ay, meron. Pakita natin. Hindi, tambay lang sa barangay yun. Tambay lang yun. Bawal nga, ECQ. Paano kaya yun, no? Paano kaya yun, ECQ? Pwede yun. Lalabas ka. Huling nga kaya ang parak. Tatawa lang si nanay. Ayan, matutulog na tayo. So, yung kapitbahay natin doon, nagpupuyat din. 3 a.m. be Ah, like. 3 a.m. Bali, status update. 3:23 a.m. Okay. 23 So yun na guys, safe naman tayo dito. Yung mga tao sa bahay, safe. As of Lumindol lang 3:23 talaga. AM, 2 units lang ang listen. Ano? The rest tulog. Yung iba mga unit tulog. So kami lang nakaramdam ng lindol ngayon. Pangalan, ano ka? Yun na nga guys. So lumindol, Mother's Day ngayon. Happy Mother's Day sa lahat. Tapusin na natin tong video na to. Upload ko na lang. Sana safe lahat sa earthquake na to. Ciao.